Nicole and Chris. Call me Benj. Isang digital marketing professional dito sa Ortigas. Tambalanista niyo na ako since 2007. I promised myself na on the 15th year of being a Tambalan fan, I will write to you and share a random story. Hindi pala abutin. Now on my 14th year as a Tambalanista, gusto kong ibahagi sa inyo ang isang kaganapan na bumago sa buhay at pagkatao ko. I wrote kasi gusto ko nang ma-immortalize ang love story namin ni Chad. Parehas kaming Tambalanista. I met Chad in 2019 sa isang company party. May mobile bar, kaya yung mga empleyado parang mga nakawala sa hawla. Wild ang eksena. I saw Chad heading to the CR with a glass of vodka. Halatang tipsy kaya sa takot ko na makabasag ng baso, inalalayan ko. Paglabas niya ng CR, pabulong niyang sinabi, "Sinustok kita sa IG." May naramdaman akong harot sa katawan, pero I brushed it aside. Bumalik ako sa spot where my friends are. Hindi naman nagtagal, umuwi na din ako bago ako malasing ng tuluyan. When I got home, naisip ko si Chad. I sent him a message and he replied naman. Nag-video call kami at habang naka-on ang cameras namin, may milagrong naganap. Ay, nakakaloka mga milagro, ha? May nagpakita bang May kaluluwa sa likod nyo? Merong may kakaiba. May apparition ba? may nagkakitaan sila, partner. That was my first with a guy. I've always thought na straight ako. In fact, my girlfriend and I have been together since 2013 at engaged na kami. Chad and I kept in touch after that. May one time pa nga na we had a staycation after office. May ganap na naman. Teka, papalitan ko yung background music. Madaming ganap pala to eh. Puro ganap pala, partner, itong si ano. Puro ganap pala ite. So, yan. eto na. May one time pa nga na we had a staycation after office. May naganap sa amin. That was another first for me. And although na-enjoy ko naman ang bongga, I felt awkward after. Kapag nakakasalubong ko siya sa office, hindi ko siya matingnan sa mata. Nahihiya ako. Chad and I started to go out. He'd tell me about his previous relationship and why they broke up. Ewan ko ba, pero parang nakakaramdam ako ng selos. Pinipilit kong ibahin ang kwento or nilalakasan ko ang volume ng music. After a couple of months, iba na yung kilig na nararamdaman ko. Hinahanap-hanap ko na siya. Bago matulog, gusto ko siyang kausap. Pagmulat ng mata ko, tinatawagan ko siya. I fell for him and he felt the same way. Walang duda, tinanggap ko na sa sarili ko na bakla ako. Kay Chad ko nakita yung level of care, trust, and love na ginugusto ko. Yung walang masyadong drama, yung chill lang. Sa bagay party kasi pag babae, daming drama. We understand. Ang daming anis, ang daming hanash. Kay Chad ko nakita yung level of care, trust, and love na ginugusto ko. Yung walang drama masyado, yung chill lang. We understand each other. We didn't have to read between the lines. Wala kaming maraming issues. What we have is perfect. Ang problema lang, pareho kaming hindi out.
Worse, may sabit ako. Sabi ko kay Chad, alam kong masakit sa puso niyang dalawa silang minamahal ko, pero masakit din sa akin na may dalawang tao akong nasasaktan. Tuwing tinititigan ko si Chad, I find myself wishing na sana pwede kong i-reset ang buhay ko. Sana nakapag-out ako. Wala sana akong girlfriend ngayon. Malaya ko sanang naipagsisigawan sa lahat kung gaano ko kamahal si Chad. Sana totoo yung reincarnation. Okay kung hindi na ako tao, basta kasama ko ulit si Chad. Ano, ipis ka? Iguana na lang para lagi hinihimas. Oo, sa bagay, pwede. O kaya hamster lagi pinapagapang sa katawan. Lagi, correct. Laging nasa katawan. Yeah. Ganon. Okay lang kung hindi na ako tao, basta kasama ko ulit si Chad. At malaya akong ibigin siya. Kahit baklang palaka kaming dalawa, okay lang. Minsan tinatanong ako ni Chad kung may pag-asa pa bang piliin ko siya. Kumikirot yung puso ko tuwing sinasabi niya na, "Baby, ako na lang please. Gagawin ko yung lahat para maging tayo, kahit itakas kita." May mga araw na gusto kong tumakas na lang sa gulong ginawa ko. Minsan gusto kong wakasan na lang ang buhay ko. Pero naalala ko yung kwento ng Rainbow Sunset. Pwede naman siguro ako magpakasal pa din. Dahil pagdating ng panahon, pwede namang magkita kami ulit ni Chad. Mahal ko ang girlfriend ko, pero si Chad ang gusto kong makasama habang buhay. Nalulungkot ako na may dalawang tao na handa akong mahalin, pero isa lang ang dapat piliin. Sana kapag binasa ni Nicole ang sulat ko, nakapag-decide na ako. It is either I choose my happiness or wawakasan ko ang buhay ko. I feel I only have two options. Sa mga kapwa ko tambalanista, huwag niyong tularan ang kaduwagan ko. Embrace who you are at maging matapang na isigaw kung sino ang tunay na laman ng puso niyo. Thank you, Nicole and Chris, for immortalizing my love story. Ang inyong tambalanista since 2007. Benj. Hi, Benj. Hello, Benj. Well, okay, gusto lang po namin i-clarify yung sinabi niya na sana pag nabasa to ni Nicole, nakapag-decide na ako. Nabasa ni Nicole yung sulat ko, nakapag-decide na ako. Minsan kasi po hindi real time yung letter. Mm-mm. Kasi yung stories po namin, yung iba parang sinulat siya, pero within the year. At hindi masyado malayo. Hindi siya masyado malayo. Mga nauna lang ng few months, gano'n. Hindi siya yung kahapon lang. Tapos, hindi naman po 4 years ago pa hindi yung... naman. Kasi anong saysay ng pag-uusap natin kung may mga anak na pala si Benj. Hindi naman, pero hindi siya yung eksaktong kung kailan siya binasa, eksaktong nangyayari siya. Pwedeng, kaya nga sinabi niya, sana pag binasa na ni Nicole, nakapag-decide na ako, gano'n. So, ano siya, pwedeng a month before na namin natanggap, tapos ngayon lang nabasa, gano'n. Ang dami kasing sumusulat sa kwento ng Mahiwagang Burnay. Yes. Maraming gustong mag-share ng kanilang story, and for that, we are very, very thankful. And, dahil hindi siya real time na sana nakapag-decide, ang prayer talaga namin, ang decision mo, Benj, is to shout the name of Chad. Ayaw namin yung isa mong option. Nakakaloka yung isa mong option. We don't like that. Masyado kang puno ng pagmamahal. Yes. You have so much love to give and you're such a lovable person. Kasi pinipili mo yung tambalan, so pinipili mo maging masaya. So lovable person ka, alam mo yung ganon. You're such a lovable person para isipin na
hindi na pwedeng, magkaroon ng change sa life o wawakasan na lang yung buhay. We really pray talaga na na mag-reply ka. Sasabihin ko dun sa writer namin, "Hi Miss Jane, kung naririnig mo ito, alam ko naman lagi ka nakamonitor, ang sipag-sipag mo." Ayan na. I-message mo siya ha, tanungin mo siya kung mag-reply ha. Ang prayer namin mag-reply, 'di ba? Alam mo, Benj, maraming nasa situation na ganyan na hindi makapag-out. Hindi ko rin naman pwedeng bigyan kita ng advice na i-out mo na kasi hindi naman talaga hindi naman talaga ganun kadali. Pero nag-message si Miss Jane, sabi sa iyo yung reply. Teka lang. Nakatutok na sa atin si Benj ngayon. Oo, daw? December 3. December 3. Letter fresh that you're pa. reading was emailed December 3, 12:21 p.m. Ayan. So fresh pa. Miss Jane, Paki-message agad si Benj. Paki-message agad si Benj. Pakisabi naman. Nag-reply pa daw December 6. Ayan. Mainit-init Paki-message pa. naman kung nagre-reply pa. Ang prayer namin for you, Benj, is for you to have that courage. Kung ano man yung advice na binibigay mo sa mga tambalanista, yung sinabi mong huwag kang tularan na maging naging duwag, sana may apply mo yun sa sarili mo. Alam kong napakahirap, sobrang complicated kasi hindi lang feelings mo. Feelings ng girl, feelings ng family members na hindi alam at all yung mga hanash mo sa buhay, feelings nung family members nung girl. Hindi ko rin talaga sure. Kaya kumbaga parang hindi ko naman sinasabi, naiintindihan ko yung parang dilema mo. Pero naiintindihan ko kung bakit litong-lito ka kasi ang daming complications. Ang daming dito bahagi ng story mo. Oo Diba? Na maaapektuhan din. Yes. Ganun Agree. talaga. So wala akong maibigay. Yun na. Ako, ang Ang sa akin lang, siguro, dapat kasi talaga feeling ko lang, partner ha, piliin yung sarili. Kasi in the end, baka ganun din yung kalabasan. Gets mo? Parang, hindi ko sure. Hindi ko alam. I'm so confused. Alam mo, ako na nga ito. Confused na ako. Paano ikaw, Benj? I want you to give you a big, big hug. Talaga naman. Ang totoo, very complicated yung kwento, no? Pero yung mga sasabihin siguro namin are just options. Again, Oo. ito, yung sinasabi niyang dalawang options lang meron siya. Hindi, Oo. find another option. Meron Meron yan. Meron yan. Siguro kung ano man yung kalalabasan ng kwentuhan namin ngayon, maaaring may consider ka o maaaring hindi din naman. Pero gusto lang namin sabihin, be brave. Oo. Maging matapang ka. Sa complication na meron ka ngayon, sa sitwasyon na meron ka ngayon, which is very complicated, try to find courage. Kailangan tapangan mo yung loob mo, laksan mo yung loob mo, at kailangan lawakan mo din yung pangunawa mo. Gusto ko ding mag-dwell, partner, dun sa sinabi mo na prioritize yourself. That's important, ha? Mahalaga yun kasi in the end, lalabas siya Correct. Alam mo yun, yung parang, ewan ko, hindi ko sure. Maaring in contrast to sa paniniwala ng ibang tao, pero ito yung sa opinion ng tambalan, ako din, prioritize yourself, prioritize your happiness. Kung ano man yung decision mo na makapagbibigay sa iyo ng kaligayahan, doon Doon ka na lang. Oo, maaaring mag-complicate ito sa ibang tao, sa ibang Hindi maaari, sure na. Oo, Sure diba? na. Pero, ganun talaga ang decisions minsan may masasacrifice talaga. But In at the the end end, of the day, masaya ka naman. masaya ka naman Oo. Di ba yun naman sinasabi natin, man's ultimate goal in life is to Is be happy. happy. So, if that will make you happy, makakahinga ka ng maluwag, Correct. maalis ang lahat ng nasa isip mo. Lumabas then- ka na sa closet, di ba? Yes, then Umall go out for ka that na. decision. Ganun. May masasaktan, Kasi- oo, yes. Kasi alam mo, and I feel, partner, na yung happiness niya is with Chad talaga Ang haba ng kwento mo kay Chad. Wala ka sinabi sa girlfriend. Sorry, parang by the way, engaged kami. Ganun lang. Parang, by the way, engaged kami and girlfriend mo since 2013, 'di ba? So, alam mo 'yon, parang ang eksena talaga dito is yun talaga nag-complicate. Pero mas magiging complicated siya. Mas magiging kawawa yung girlfriend mo in the long run Kasi ramdam ko na mas matimbang talaga si Chad. 'Di ba? Correct. Kasi pwede kasing ang isang option talaga is piliin yung girl Which is totally okay. Kasi alam mo sa sarili mo na kaya mong panindigan. Maybe Chad is just wala akong alam kasi partner sa mga ganyan kung parang yung
how it changes or does it change or people change, lalo na pagdating sa mga ganitong yung mga ganitong mga eksena. Si ever since partner, pag pakapanganak ko palang, crush ko na ata yung doktor na nagpaanak. Yung kumapit ka na kaagad sa kamay niya. Kapit, gano'n. So, Sama mo na ako sa inyo. oo, maski nung kasi ako partner, naging all girls school ako from elementary to college. Pero kahit na all girls, tapos may mga paisa-isa na minsan mukhang lalaki, tapos 'di ba yung mga ganon or parang yung ganon sila, hindi ko talaga nakita yung connection sa kanila eh. Parang alam ko talaga, parang sobrang sure talaga ako sa sarili ko na hindi, lalaki talagang gusto ko. Kaya medyo confused ako with Kaya parang sabog yung ko, yung sabog yung direksyon ng ng payo ko kasi hindi ko kasi siya dinaanan. Alam mo yung gano'n. Mas confident talaga ako pag dinaanan ko tulad kanina yung mga ex yan. Parang alam ko yan, 'di ba? Pero pag yung hindi ko kasi dinaanan, yung parang nag-change ba? Pwede ba talagang, ito yung gusto ko, pero pipiliin ko yung isa, tas magiging happy din ako. Yung mga ganun, parang, parang hindi ako confident about it. Pero yun nga, going back to it, partner, tama yung sinabi mo na, hindi pwedeng dalawa lang yung option. Kasi pwede talagang tsaka more. yung delikadong option kasi. Oo, tsaka ayaw natin kaya yung palitan bottom natin line. yun. Palitan Yun natin yung bottom option line. na yun. Correct. Ayaw natin yung pangalawang option mo. Meron bang option doon mag-samgyup, tas kain tayo, tas pag-usapan natin, ganon. Okay, libre ka naming milk tea, pag-usapan natin to ng mas masinsinan, ganon. Yeah, so find another option. May ganun bang option? Buffet, ganyan. Pwede naman yun eh. Diba? Punta tayo ng Boracay. Kaya, Pero sagot mo. Sagot mo syempre, partner. Thank you for clarifying. Nasagot ni Benj. Diba? Yung ganun. May ibang option. Diba? Okay, sa hindi maganda yung kahinat ganun. Isang option na Hindi, tsaka alam mo tama yung sabi mo, partner. Either way, meron talaga masasaktan. At sinabi mo rin yun eh. Oo. Sinabi din ni Benj yun. So either way, ano man yung piliin niyang option, meron talaga masasaktan. So be brave about it. Totoo Gawin yun. mo na kasi patatagalin mo pa yan, prolonging the agony yan. Correct. Ano pa yan? Mas magiging kumbaga parang anong tinatawag dito, pag pinatagal mo yan, mas lalong magiging masakit mas malalim. para sa mga taong nakapalibot sa iyo at sa iyo din. Oo. Ang diba? wish lang natin is hindi siya lumaki as in mga tipong ikinalat pa sa Facebook, yung mga ganon. Yun kasi malungkot sa world ngayon na parang dati hindi mo naman alam yung nangyayari sa isang tao kasi hindi naman siya nakapost. Ngayon nakapost na. Pero yun nga, babalik kami sa ang daling sabihin pero ang hirap gawin. You have to be brave about it. Yes. Ano man ang decision mo. And ulitin lang namin i-clarify lang namin at ulitin namin at isa-stress namin sa iyo, Benj, you don't go for the other option na pagwakas ng buhay. Wag yun. Wag na sayang wag ang mga yun. moments yun ni Chad. Doon sa girlfriend mo, masasaktan siya, pero at least you are being honest. Correct. Diba? Kasi mas mahirap yung kapag diba? in the long run. Tama. Mas matinding pain na mararamdaman yung lahat. So, sana makapag-decide ka sa lalong madaling panahon. And yung desisyon na payapa yung loob mo. Yes. Ganun. Tama. Kasi pag payapa yung loob mo sa desisyong ginawa mo, tama ang desisyon mo. Isang malaking check ng pink na ballpen. Salamat sa iyo, Benj, for sharing your story with us. Kapit ka lang, kaya yan. Okay, dogs? At kung ikaw ay meron ka rin kwento na ganyan, na nakaka-confuse, baka makapagbigay kami ng kaunting liwanag. Kaunti, I say kaunti. Di ba? Kasi hindi kami sure kung napagbigay kami ng liwanag today. Ayan. Pwede kanyo kaming i-email, send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!